Magandang hapon po mga kaibigan, this is Sonny. Welcome to my channel. Today is 5 of September 2020. Okay. Para sa aking mga kaibigan na nagbabalak po maglagay po o mag-install po ng lighting fixtures sa kanilang terrace is madali lang po yan. Huwag kayong mabahala kung sakaling wala po kayo makuha ang electrician. Dahil kung inyong papakontrata po ito is either sigiling kayo dito ng around 1,000 plus 1,100. Pero kung kayong gagawa, 800 lang po. Kasi kung kayong gagawa, sabihin natin kayo ay skilled, okay? 600. Ngayon, kung hindi nyo po i-consider yung cost, kasi kayong gagawa, so ang ating value doon, labor cost is 0. Ang kukunin lang natin na value o labor cost is yung magkakat po ng wall para po sa reservation po ng flexible 5, sa wall socket, sa switch, at saka sa junction box, at saka sa pagtitik din po ng opening para po sa utility box, dalawa, at saka isang junction box. Yan po is gagawin po ng labor. Ngayon, yung pagtitik-tik, pagkakat po ng concrete wall, ang cost po niyan is 60 pesos per meter. So yung aking ipinakat, papakita ko sa inyo, is at around 3.5 meter po ang haba. So pinakat ko yan, pinagamit po yung aking concrete cutter. So tamagal po yan ng around 3 hours. Okay, kinat niya, then tiniktik niya, tamagal po ng 3 hours to 4 hours. So binayad ko po sa kanya is 200. Yan lang po. And then the rest is ako naman gumawa, ako nag-install, ako nag-tap, and then ako nag-plaster po ng wall kung saan doon ko po in-embed o yung embedded item tulad po ng flexible 5 at saka yung junction box at dalawang utility box. Okay, tingnan po natin para po sa kaalaman po ng aking mga kaibigan, kung sakaling kayo po is magkakaroon po ng requirement po sa inyong terrace ng lighting fixtures, isa na may kasamang switch at saka sa socket, huwag kayo mabahala kung wala po kayong electrician na makuha. Kayo na lang po gumawa dahil madali lang po yan. Hindi po kahirapan po yan. Okay, kakabit lang nyo yung switch. Okay, kakabit lang nyo yung wiring dito po sa socket, and then kakabit kayo ng wiring connection dito sa tapping point, sa main power line. Ingat lang po kung kayo magtatap, ingat lang po sa live wire. Ngayon, kung meron po siyang circuit breaker, off po natin. Ngayon, kung live wire po yan, ingat lang po, wag lang pong magka-contact yung dalawang line, o kaya yung isang line is ma-connect sa metal na kung saan magkakaroon po ng grounding okay. O, tingnan po natin itong ginawa ko. Ito po yung lighting fixtures outlet. Kasi sa gabi kasi madilim dito sa terrace ko, nilagyan ko ng ilaw. Yan po yung embedded item na aking ikinabit o ikinasa. Ito po yung junction box. Okay. Ito po yung galing po sa electrical supply. Ito yung papunta po sa lighting fixtures. Ito papunta po yan sa switch. And then yung ilalim po na utility box is para po dito sa wall outlet. Kung papansin niyo, itong kanyang thread dito sa utility box, sisilagyan ko ng tape para hindi po pasokan ng mortar. Yan po, makikita nyo is naka-flash po yung kanyang edges sa concrete wall. Para pag inilapat po natin yung kanyang switch plate is maganda pong tignan. Nakalapat po, dikit po sa pader. Hindi po nakausli. Ngayon, kung yung iba is pag pinagawa niyan, tatama rin sila. Kung sila mabilis, ang gagawin lang nila is surface mount. Pero mas maganda talaga is embedded po yung ating
flexible pipe, and then naka-flush po yung ating utility box. Yan po ang dapat na installation. Ganon din dito sa wall socket, naka-flush sa pader, and then yung kanyang thread is nilagyan ko po ng tape para hindi papasukan ng mortar. Naka-flush din yan po yan. Dito po ilalagay ko yung flexible pipe, akyat. And then later on, pag nalapatan ko po ng flexible pipe, pa-plaster ko na lang po yan. Ang nagastos ko lang po dito is yung labor para po sa pagtitik-tik. Ako po ang nag-layout. Okay, pinairam ko po yung labor ng concrete saw, air map, goggles, at saka gas mask. Kaya na po kadali. 200 pesos lang po nagastos ko dyan. Kaya kung kayo magpapagawa ng lighting fixtures, wall socket, tsaka switch, is better embedded po. Tsaka madali lang po magkasapo yan. Ang ipagawa lang nyo sa labor is yung pagtitik-tik sa pader. Iwasan po natin yung mga surface mounted electrical installation. Yan. Ayan po, naka-flush po yung junction box. Yan. And then pupuruhan ko na lang po itong ibabaw para katulad din po ng kalapit semento. Makinis po yan. Service box o junction box is naka-flush sa wall. Yan po ang dapat na installation. Kapag natapos ko po ang installation, papakita ko rin sa inyo kung paano po ang kalalabasan ng installation po ng lighting fixtures. Ito na po yung flexible pipes embedded in wall at aking nilapatan na po ng mortar. Yan po. Okay. Okay, tatapusin ko lang at papakita ko din sa inyo mga kaibigan. Ito na po yung embedded item na plasteran na po natin yung flexible pipe. Ayan na po. Ayan. Ang isusunod ko na lang po is yung power supply galing po sa tapping point. Ano itong linya papunta po rito sa lighting fixtures. Ito na pa yung nagawa kong lighting fixtures. Meron pa akong sockets sa ibaba, 50 cm mula sa finished floor line. Meron akong switch. Meron akong junction box. And then meron akong lighting fixtures. On natin ang switch. Okay. And then doon po tayo kumuha ng ating power supply. Nag-tap po tayo dyan. So aking nag-asas po rito is 200 pesos sa labor for cutting at saka sa pagtitik-tik po ng concrete wall. Socket, switch, junction box, and lighting fixtures. Kung susumayin po natin ang cost, if ako ang skill, 600 pesos. So the total cost is 800 pesos. Yung pagkakating, ang pagtitik-tik po ng concrete wall is 60 pesos per meter. So, para kayo makatibit sa aking mga kaibigan, nagagawa po na kayo itong lighting fixtures o magkakabit ng lighting fixtures, kayo na pong gumawa ng electrical at ang papagawa lang po sa labor is yung cutting ng wall at saka pagtitik-tik. Kayo na po magkabit ng socket, switch, junction box at saka lighting fixtures including sa tapping point po ng power supply. Ganun lang po kadali ang magkabit po ng lighting fixtures. Total cost, 800 pesos po. Yan lamang po. Thank you very much. Thank you for watching. Please subscribe.
Duterte peace sign.